Wow, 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 wow! Itong video pa lang ito guys, nito pa itong naging adlaw guys at nagtatapo kami ng mga vlogger na walay subscriber guys. Ang timing sad kasi pista sa aming barangay guys at yun guys, inimbitaran ko sila guys kaya ito, ayun, umaris sila at yun nga hubog na kami guys at si Tindero, malapit na magtsura ni Boy Duhal at yun guys, naginom umay pa kami dyan guys kaya magsugod ito kinunhan. So, pa may tabo ang pangyayari. Itong video pa lang ito ay walay lami kayo. At kayo, hindi ko kayo pinapugo sa pagtanaw ng aking video. Kasi ito ay pista sa amin. At ito yung mga panghihitabo na pangyayari. Sa iyo sa kadlaw, nang mata na pala kami dyan guys. Kasi nagsusugod na kami og ihaw guys. Kasi naglilitson kami ng dinosaur guys. At yun, humananga nila. Kiniskisan na nila ni Manny at ni Jimar. Kinuhaan ng balhibo at si Amiro nagbabay-babay muna dyan. At yan pala yung ating cook guys. From Pitalo, San Fernando, si Eli at si Nord. At si Jimar at si Manoy patuloy pa rin sa kanilang pagpadayon. At yan si Mama na nililig. At yung kiniskisan, kinukuhaan na nga nila yung kuko guys. Kasi dagang yuta yung kuko ng baboy. At si Senyor, nagtatadtad senyor ng karne. At tayo naman dyan, kinukuhaan natin ang ulo yung sibuyas kasi ipapasok yan mamaya sa tiyan ng ating dinosaur na nililitson. At yun yung limnon guys. At si Amiro, nagbabay-babay muna si Amiro. Ang cute mo talaga Amiro. At yun si Mano, nagpapatuloy si Mano sa pagtatay. At yun kami, busy naman kami sa pagbubutang ng trapal kasi nag-uulan kasi yan guys. Ayun, sumaka ako guys. Tanawin nyo. At yun, hinikot ko na guys sa sambag. At si Mano, patuloy pa rin sa pagpadayon sa kanyang pagtahi. At yun, tanawin nyo guys. At yun, namamahaw muna tayo dyan guys. Pinapahiran pala ng cook yan guys kasi nakakitaan daw yan ni Mano sa YouTube guys. Yan pala mga litsonin natin guys is hindi yan mga expert guys. Nagpa-practice lang, nakikitaan lang sa YouTube guys. Yan si Eli, naghihiwa na ng mga karne. At si Arvin, nagbababay. At si Haris, hi Haris. Tanawin nyo si Haris lang. At yun si Jima, nagtuyok naman sa litson guys. At yun guys, medyo na pula-pula na guys kasi gidauban man. At yun talaga ito ni Nord. Ito pala mga naglilitson dito guys is mga tropa lang to guys, mga silingan guys. At yun guys, yung napula-pula na siya guys. At si Solano guys, may sinulti si Solano. Laay man mo yung sindiha. Wala ba ko na yung sendya guys? At yun napula-pula na nga yung lechon guys. At yun, naabot na si Owo guys. Gikan pa pala yan si Owo sa Barili guys. Tropa natin yan sa TikTok guys. At yun, binutagan na natin ng ice. At si Hunter, anak ko pala yan guys ha. Hindi ko lang sinasaba sa inyo. Ayun, nagkanta muna kami dyan guys. At yun, malapit na nga, napupula na nga yung lechon guys. At nag-inusapay naman si Dintor at si Solano. Naglalalis pala silang dalawa guys kasi hindi din sila nakakalayo ng kanilang mga ex. At yan guys, dinusta ko na ng lechon guys. At yun, hinaon na nga namin guys. Pag-abti ng mga 3 days and 4 hours. At si Amiro nagyayaw-yaw siya kasi kakaon daw siya. At yun, naabot na nga si Arog at si Tindirong vlogger guys. Yan pala sila guys, ay mga vlogger guys. At si Arog, tuwin mo muna si Kim J. Isa ding vlogger na wala yung mga subscriber guys. Parehas lang kami dito guys, mga Y subscriber. At yun guys, binabalin pala namin yung lechon sa sulod guys. Kasi doon namin ibubutang guys para hindi lang lalangawin kasi nagluluto pa sila ng mga iba-ibang putahe guys. Hindi pa kasi naluluto guys kasi nag-uulan yan eh. Ganito talaga ang pista dito guys, nag-uulan talaga. At yun si Amiro magpapanid at si Harrison tanawin, hi guys. At si Daniel at si John hinihiwa na lang sugod yung guys para magsugod na kami ng kinananay guys. At yun, sa gawas na lang kami magkinananay guys. At yan nga, nagsusugod na nga kami sa kinananay. At ang isog ng tinanawan ni Tindero sa atin guys kasi hindi daw siya tinatagaan ng cook guys kasi nadudunla na daw siya. Ang asawa pala ni Tindero at ni Aro guys is mga babae guys. At yan senyor, nag-video senyor, tanawin nyo dahil nahuhuman naman kami kinananay guys. At yun, nagsinayaway na guys kasi nalalipong na, nakakainom na kasi guys. Sumasaka na yung rabis ng ilim nun. At senyor, tanawin nyo, nagkatakanta din pala tayo dyan guys. At yan si Arog, nag-gitarista si Arog. At si Ram pala yung drummer guys. At papa ni Ram yung nag-gitarist dyan guys. At yun, nangahubog na nga kami guys. Grabe talaga to si Tindero guys. Hindi siya magpapapuli sa kanyang microphone. At yun, naabot si Batang Pikoy at si Amaw. While silang Amaw, nagkakaon pa sa sulod guys. Kami naman sa gawas guys, nag-inom-umay talaga kami maayo guys. At yan, tayo pala yung gunner dyan guys. At si Jonrel guys, nagkakaon na ni Jonrel Gabales guys from Alcantara. At yun sila, napapatuloy pa rin sila sa kanilang pagpunabanda guys. Ang pangalan pala ng banda nila guys is The Mighty Band. At yan si Jason Cantela. Ang kinakanta pala nila dyan guys is Once Upon a Time. At yan si Solano guys. At si Amaw, nahubog na nga si Amaw. Naglilingkod pala kami dyan guys kasi si Jonrel may ina-announce na magpamanihan daw siya. Dako na yung ipamanihan niya guys kasi pista daw dito sa amin. At yan guys, yan pala yung uyuan natin guys. Ikso ni Papa guys. At yan, igagaw natin yan guys, igagaw dun. Ang lingaw talaga ng pistang ito guys kasi nagtatapo kaming tanan guys. Ang mga vlogger na wala yung mga subscriber guys. At si Arog, kumakanta naman si Arog. Ang kinanta ni Arog is tayo na sa sineskwela. At si Junior nagdadala si Amaw. Nag-i-edit si Amaw dyan. At yun, nagpatayin pa silang Ram. Nagtugtog guys. The Mighty Band. At yan si Amirog Siares. Ay daghan mang yung mga tao guys. At daghan mang mga motor na maagi guys. Kasi lalo na pista, mga hubog na. Kaya nandyan sila sa kuna guys. At inusapay pala si Junior at si Amaw dyan guys. Okay, hapon naman guys. Gabi na. Ayun, naninihapon na sila guys. Iksoon ko pala yan guys. Pinagkinananay man sila dyan sa sulod guys. Kami naman dun sa gawas talaga guys. Nag-break dan si Amaw. Nahubog na si Amaw. Kaya nakasayaw naman. Kung hindi to hubog, hindi man to sasayaw guys. Talagsa lang talaga ito makasayaw si Amaw guys. At yun, nag-break dan sila guys. Spagiting pababa ng pababa. Ang galing ni Amaw si sayaw. Ito si Tindero naman parang wati.
tumukar rin ang Damaiti Band guys. Yan pala, igaagaw pala natin yan guys. So, si Agaw, Jim Boy. At yan guys, from San Fernando din yung guitarist guys. At si Ram, asawa at yun, nagsayaw-sayaw silang uwo dyan guys. Tanawin nyo kasi sumasaka na talaga yung rapis guys. Hindi na talaga mapugpog. Nga nubog na talaga guys. Nagkalit bitaw nag-abot si Boy Duhal guys. Tanawin nyo, alam kong naiilhan nyo to guys. From Dumanho guys, tanawin nyo. Naabot talaga sa amin guys. Kaya yun, natatapong na talaga kami mga vlogger nga wala mga subscribers. At naulahi pala yan si Boss Jan guys kasi hinihilan ta. Nakala namin hindi makarib. Ug mao na guys, no? Salamat sa pagtanaw.